Ngayong panahon ng pandemya, mas naging maingat ang taong bayan sa kanilang kalusugan. Kaakibat ng pag-iingat ay ang pagiging malinis. Kung kaya tubig ang nagiging pangunahing sandalan ng mga Pilipino pagdating sa sanitasyon. Batay sa latest report ng World Health Organization o WHO, isa sa kada 10 Pilipino ang walang akses sa malinis na tubig. Kung ang maruming tubig ay mistulang pangkaraniwan na sa mga mahihirap na lugar, hindi rin naman nakaligtas ang sitwasyon sa ilang pribadong komunidad. May 2 ng idulog ni Joyce Suabe, homeowner mula sa isang subdivision sa Bacolor, Pampanga, ang maitim at maruming tubig na lumalabas sa kanilang gripo. Ganyan na yung tubig na lumalabas. Marumi siya. Minsan yung tipong naliligo ka na lang, tapos yung tubig na lalabas marumi. So araw-araw yun, sir. Araw-araw, anytime, ganyan siya. Daing rin ng isang homeowner na si Roy Carlos, perwisyo ang dala ng maruming tubig sa kanilang mga kasangkapan sa bahay. Ang dami niyang sinisirang appliances like yung washing machine kasi nagbabara yan. Di ba may inlet yon. Tapos lalo mga haters yan. As in, ang daming perwisyo ng tubig. Idagdag pa umano na hindi rin magamit ang tubig bilang inumin at pangluto. Kahit pa ang deklarasyon ng subdivision management ay potable o ligtas na ikonsumo ng tao ang tubig sa lugar. Parang yung purpose lang ng tubig dito is sa mga pandilig, sa toilet, yun lang. Actually, yung toilet, ang bilis niyang dumumi. Kasi like I've said, kapag na-stuck yung water, kahit magdamag lang, maglulumot na yan. May 3 nang bisitahin ng news team ang lugar nila Joyce at Roy. Dito'y naabutan namin si Antonio Galura na naglilinis ng kanyang bakuran. Anya, nasa 5 taon na nilang iniinda ang madalas na agos ng maruming tubig sa kanilang lugar. Ipinakita niya pa ang pruweba sa lumot na namumuo sa kanilang batya. Ngayon lang ako nakakita ng subdivision ng ganito ako. Hindi mainom yung tubig. Madumi. Ayon sa kinatawan ng pamunuan ng subdivision, nagsasagawa lamang sila ng paglilinis ng mga tangke, kaya naman nagiging marumi ang tulo ng tubig na galing sa gripo. Hindi naman daw ito pang matagalan. Batid naman daw ng aming nakapanayam na homeowner ang ginagawang paglilinis sa water supply. Nga lamang nakapagtataka raw na masyado ng matagal ang kanilang nararanasang kalbaryo. Hindi kasi kapag halimbawa naglilinis sila galing sa tangke, lumalabas sa amin yung ito nga, itong dumi na ito. Ayun sa inyong tubig nila kasi nagbabayad kasi kami. Lahat kami dito nagbabayad kami. Panawagan nila na magawan sana ito agad ng aksyon upang hindi na makadagdag pa sa kanilang alalahanin sa kalusugan ngayong may pandemya. Base sa Administrative Order No. 21 ng Housing and Land Use Regulatory Board na ngayon ay Department of Human Settlements and Urban Development, kinakailangan na ang water supply sa mga subdivision ay potable o maaaring inumin. Maliban sa supply ng malinis na tubig sa buong bansa, hinihikayat din ang bawat LGU na magkaroon ng tapunan ng maruming tubig na hindi makasisira sa mga waterway. Pinagtibay ito ng Philippine Clean Water Act of 2004. Target din ng gobyerno na masuplayan ng malinis na tubig ang buong bansa sa taong 2028. Rainiel Pawid, CLTV News.